Pagsit, tapos na ang buting-ting. Pawis na. Kaya maglabanan tayo at maligo. Alas 12 na ng tanghali. Alas 2 punta tayo sa Shanghai. Doon tayo pick up. Pugsit na kaya ito labanan tayo. Oo, lakas sa tubig ko. Pugsit ko. Tapos ako nagsabon. Nag-unload lang ako. Sa ating mga amigo dito. Mga benggo yan. Tulog pa yan mga yan. Partner ko sa kanila sa Guwa. Taga-Guwa yun si Palmis. Yung Willie ko dito yan. Pick up sa Guwa. Kami pupunta sa Shanghai. Plus 2 at 4 ang pick up doon. Bilisan natin. Bilisan natin. Maglaba na tayo. Anlaw tayo. Anlaw. Kasi tapos na ito sinapunan. Anlaw na lang. Wala tayong bilisan. Hindi ka maglapada. Kaya lang, wala na akong hangin. Bibili ako mamaya. Bibili ako doon sa Shanghai ng hangin. Kaya wala akong hangin. Dinala na ni Milo Prisa ang kanyang hangin. Pero sa kahoy. Pero kahoy. Yan. Yan ako naglalagay. Doon ka sa truck? Oo. Ilan na kayo ngayon? Alis na? Alis na? Oo. Diskarga lang namin eh. Magkarigas lang. Ito ang buhay namin, mga biset, mga biyero. Buhay ng Pilipas driver, saka trucking driver. Mga biyero, mga biset. Yan ang buhay namin dito. Talaga. Kung kaya nyo ito, ibig sabihin, kaya nyo rin magbibiyahe ng ganito. Pag hindi nyo kaya, Wala. ganitong buhay Huwag na lang kayo mag-apply ng mga ganito. Malayo sa pamilya, busteng. Kasi sa'yo na lahat. Ikaw na maglalaba. Ikaw na ano buhay para sa sildo. Hanapan ka pa ng sildo, pagsiteteng. Sa'yo na lahat, hanapan ka pa ng sildo, no? Pagsiteteng, paano mangyari yan? Mangyari lang yan dito, sa amin. Mga buhay Pinoy bus driver. Ayaw bumulang buhok Parang sa dagat tayo, ayaw nang bumula. Pero i-give mo na to. Huwag sa mula rin yung ilalim. Biar naman. Ay, basura na ang bus mo yan Ha? Basura na ang bus mo. Oo. Maraming gamit yan. Basurahan. Welcome to my vlog. Biyahe na rin sila ngayon. Kami mamaya pa, alas 4. Aga lang ako naligo kay Huwag ka dikit, baka mo na yung ano. Pawis na pawis Alin? Ano ba?
sa camp. Yan, amoy anak ulit. Pawis. Amoy pawis. Oh, Ugat ako na makaugat. Kumila ang buhos yan. nagugas ka. Ay, Dito na. Ano? Ilipat mo dito. Ano, inumin? Oo, yun yun. Dito, marumi dyan. Ha? May bisaman dumi dyan. Ano kasama dito dyan? Dito ko nga, lipat Pwede ko. na, itapon mo yan. May sama dumi kasi dyan. Inom ito dito. Inom ko dito. Bang, bang. Dito, oh. Sarap maligo pag gumuset, kaya malilim pa. Walang bayad. Tapong bayan. Libre pa, lapa. Ligo. Kung anong gagawin mo dito, magwasing ka sa bahas. Walang bayad dito kami gumuset. Mag-alaw na namin gumuset. Alas 2. Bukit na tayo ng Shanghai. Doon tayo mag-pick up ng pasayro. Ng Shanghai. Saan ang truck nyo dyan? Ito? Yun, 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 ang- Time pay. yung araw. May sticker sana ako doon, kaya lang nililigo pa ko eh. Bigyan ko sana kayo ng sticker eh. Sabay-sabay lang tayo sa biyahe. Laging Bicol ang biyahe niyo, laging Bicol. Oo. Sabay-sabay lang tayo nan. Mga chicherya pangarga namin lagi. Saan ang ano? Hmm. Wala na yung sticker ya. Minsan, ano, mabigat din. Sito. Alin? Sito. Ay, sito. Oo. Yan ang mabigat. Pero sila magaan lang. Tagaan lang. Pakita natin sa kanila ang buhay natin dito. Kaya binibidyo ko. Pakita lang yung buhay natin sa probinsya lang yun. Buwa, Bicol, Partido. Kamar ni Sol. Si Tateng. Sa Cubao, hindi na tayo makapaglaba doon kay ano, pihiton eh. Sa Cubao? So, Ha? wala kaming labahan doon. Balik agad. Kaya pagdating dito, labanan ako. Dito na ako naglalaba. Libre pa tubig. Ha? Libre pa tubig. Oo. Dito, hindi ka na maghakot ng tubig. Libre na. Oh, hindi lang pang radiator. Inumin pa.
akong short eh. Labahin. Wala akong short. Hindi ako nakadala ng short. Ngayon, nagdala na ako. Hindi nakakayaan mo mag-birthday. Pangalan mo, si Tarzan. Pero wala nangyayari yan pagka ano na talaga. Wala talaga. Wala na ako ng short eh. Hindi rin kasi nakabili ng short dito. Oo. Kasi hindi ko natutuan. Makapal eh. Pag mangligo, manipis lang dapat. Ang paligo. Oh, yan yan. Si Migo. Ang mano sa tracking biyahero. So, na tayo. Sige.